I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown will be mine, you can call me king. A matter of time for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is. Luto po ako ng kalderetang baboy. Ito na po yung patatas, sibuyas, bawang, tomato paste, at saka ito po yung baboy. Nakamarinate na po siya ng toyo. At lalagyan ko rin po siya ng kalamansi para po siya masarap at mabango. Gisa na po tayo. Nasaan na po yung sandok ko. Ito po. Mag-isa na po ako. Ito muna yung sibuyas. Sibuyas muna po. Tapos bawang. Marami pong bawang ang linagay ko. Medyo lutuin po ng maigi yung bawang. Ayan po. Ilagay ko po yung tomato paste. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Bisa-bisa ko lang po siya bago ko ilagay yung karne. Ayan. Ayan po. Ilagay na natin yung baboy. Inarinate ko po para po sumipsip yung lasa. Yan, ganito po. Aluin lang po maigi bago takpan. Yan. Ganyan lang po. Tapos takpan at lagyan ng konting tubig. Ayan na po. Medyo palambutin ko lang po itong patatas at saka carrots. Para mayaon na, ilagay na sa lalagyan, may display na. Ganito lang po ang ating kaldereta. Salamat po, ingat po kayo. At walang sawang pagsusubaybay at panonood sa aking video at saka reels. Bye-bye po, ingat po kayo lahat ng mga nanonood. Thank you, thank you, thank you. I get it now, kid, heard around town. This sound is astounding. Feel my heart pounding, bass is surrounding. Think I finally found it, so I'm gonna mount it. Like an ex-girlfriend, I'ma get it back. Make a couple racks as I make a couple tracks. Stay on the attack as I'm writing every rap in a snapback. Blacks off this coke and this jack. Man,